Hi guys! Welcome back! Today we're going to unbox this new Samsung. This is Samsung Galaxy A06 5G. Ito yun. In-order ko siya online, so medyo nakatipid ako kasi in-avail ko yung voucher nila and ginamit ko yung natira kong Samsung points. So mega tipid. Ito, unbox na natin. And ito yung dumating. Siyempre, dumating na siya kanina lang. And tingnan nyo yung pagka-package niya. Maganda yung packaging niya. Sobrang makapal ang... Hindi ba makapal? Ano siya? Nabalot siya ng cling wrap. Plastic wrapper. And as usual, alam ko meron pa tong sa loob na ano eh. Yan. And the resibo, OR, don't forget to ask for an OR. And ito na nga yung sinasabi ko. And with free 25 watts charger siya, travel charger. So maganda yung packaging nila. Siyempre environmentally friendly na siya, hindi na siya yung bubble wrap na plastic. Pang fragile talaga siya. And what we have in our box is a thank you card. Scan the QR code. And invoice. Then wala na. Balikan natin to. In order ko to primarily para sa 5G niya. Kasi, di ba uso na yung mga only 5G ngayon sa mga network? Preferably sa Smart, di ba? May only 5G sila. Sa Globe, meron siya pag postpaid. Currently, 50 peso, 2 days only 5G sa Globe prepaid. Sa postpaid, meron din. Sa postpaid, 1 month. Parang additional add-ons mo siya. And then, and also, additional, Dito SIM. Not promoting, pero mura yung, yung 5G promo ng Dito SIM. For now, this month. So, baka magbago sila. Pero, for now, yun nga. Dito SIM 5G rin pala. Smart, Globe, tsaka Dito na 5G network. So, ito yung nahabol ko. I'm after the 5G network. Kaya, binili ko to. And also, bonus lang siya kung okay yung performance siya sa Mobile Legends. Kasi, pang patay oras. Of course, yung TikTok na rin. So, I ordered color black. Maiba naman. Color black naman. Di ba, mahilig ako sa iba't ibang kulay eh. Mga usually pastel color. So, I ordered color black, 4GB and 128. So, 4GB RAM and 128 internal. So, this is the seal. Sealed. Nipis na ng box. And this is the free 25 watt power adapter. So, yan. Travel charger. Wala siya yung wire eh, usually. Kasi nakaka-order na ako nito. Dati free nito eh. Yung wire dito. So, again, this is sealed. Unbox na natin. Mas madali siguro i-cutter na lang kaysa tanggalin pa yung sticker. There you go. Charan! No more plastic na, no? All papers. Paper. ASMR. This one. Wow, ito na siya oh. Black na black. Ito. 2 cameras. And this is the screen. Medyo malaki siya. 6.67 inches. Ito. May earphone jack siya oh. Tapos Type-C port. And then loudspeaker. Halata na agad. Kita na. Ito, yan. What's more in the box is SIM ejector pin. Dikit na. May spare naman tayo. Hindi ko naalisin. Sayang. And what else? The Type-C cord. Wala nang ibang laman. Yan. Tapos going back sa box,
Galaxy A06 5G. Ito. So guys, I will set up this phone and then I will post my review on my YouTube channel. So abangan nyo ako dun guys ha. See you again guys. Bye-bye.